Hello guys, good morning. Kakauwi ko lang galing sa work, night shift. And then ngayon, susubukan ko po yung Yelo at saka yung Pinakulong Tubig para po sa mga large pores. Tulad nito, yon. Tsaka ito, may pimples ako. So first, nagpakulo ako ng tubig ngayon. Ito. Yan. So nagpakulo ako ng tubig at saka bibili ako ng ice. So guys, kumukulo na yung tubig at pupunta ako ng CR. Dito. Mag-CR tayo kasi maghihilamos po ako ng aking mocha. Yung gagamitin ko. Clarifying cleanser for acne, prone skin, clear proof. Mary Kay po to. So, kayo, anong gagamitin nyo? Okay lang. Kahit ano. Andito na po yung ano natin, yung pinakulong tubig. So, ganyan ka lang. Ganyan, guys. Tapos, gumamit yan ng kumot. Kahit anong atang takip. Mga 10 minutes. Pa-alarm po tayo ng 10 minutes po. Ma-open ko yung mga ang gandang sa pakiramdam, guys. Ang sarap sa pakiramdam. So, nag-open pores na po. So, punta tayo ng CR at saka creating na facial wash yung gagamitin ko is ito po. Ito yung gagamitin ko kasi ito lang yung meron akong pang-exfoliating brush. So, ito po, Facility Hydration Gentle Exfoliating. Bimili ko po guys ha. Massage po sa
mukha nyo. Pa-circular motion po. Ma-observe talaga nung ma-observe talaga nung mukha natin yung extreme natin kasi mag-overcourse food siya. Hanggang sa mawala na po yung maliliit na bilog. Bisaya po tanong. Palimsira ng Tagalog ano nga. Muslim po tanong mga gaya. Hanggang sa mga wala pa kailala ko. Hi! My name is Iris Mojardo from Pinakulong City. From the Philippines. Sorry guys. Then, mabalik na sa akong kwarto. Babalik na ko sa kwarto ko. Pagkatapos nun guys, towel. Ang kalat po ng kwarto ko po. Tinatamad kasi akong maglinis. Kapoy, kaya ko sa trabaho guys. So, ala naman siya guys. So, yun mo siya dito. Klaro na ninyo guys. Diba? Perfect. So, puniyan na guys. Pang close lang siya sa pores bitaw guys. Labi na akong videos. Yes! Ginawa ko. Sure the eyes. Ayun siya i-rub ka ngayon lang kayo. Hindi siya maayos sa skin. Okay guys. Kasi pagkatapos nito, lain na dyan mag-Tagalog eh. Magbinsaya na lang sa ako, no? So, pagkatapos nito guys, pag umanani, magbutang taog moisturizer. Kalubaton pa dyan ko guys. Diba? Perfect. So, happy dapat na maman. So, akong sunod nga ibutang is kaning Mary Kay Lumivee na moisturizer. Namin po ko ikatong hair proof. Kanila po ba ito? Pwede mo order sa kuha. Charot. Oh, kaning Mary Kay products. Pwede mo maka-order sa kuha. So, ato lang siyang i-blend sa panglawa. Katong
glare proof guys. Napukoy ko na to. Baligya. Pwede ra mo maka-order sa kuha. Alam mo ka-ulaw. Comment down below. Diba? Perfect. Ayun. Kung gusto po magpuan guys, kaya bitang mag-massage sa inyo ang nawong. Napoy ka tong jade roll. Kani siya. Pero siya i-massage kasi ng paana. Kumunta na mo asa mo pa ni napukoy onhan ani mga guys, mga girls or boys, pwede mo ani. Skincare lang po ninyo. Ay, matulog na po ko parang guys, no? So, matulog na po ko karon. So, wala na itong final nyo dagway mga zay. Ayun. 8% na lang po guys. So, wala na siya ang atuan DIY yellow pinakulong tubig. Alam mo, ikita sa naong guys ay diba nagpula-pula kung naong gapula-pula tungkol sa atong kuan na-exfoliate and pa-open pores. So, diba? So, see you on my next video. Bye guys. Thank you for watching. Hi guys. Kung palit mo ani nako, order mo ni Miracle Products. Kaning cleanser, moisturizer. Kani mo na ni gamit ng moisturizer. Tagkuan din ni siya guys, 2 kapin, mga 2K plus. Dayon, ug mapalit mo ani kaning jade ruler massager, ako ni siya free, for free ni siya ug mo order mo ani. So, narpo na sa inyo ha. Ganahan to mo gamit, mo try. So, ako ni siya free na ko ni guys. Bye.